Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay gagawa tayo ng Ilocos Royal Bibingka. Napakadali lamang po itong gawin, kaya watch until the end. At ito ang ating mga ingredients: 3 eggs, glutinous rice, grated cheese, white sugar, coconut milk, salt, melted butter, evaporated milk, condensed milk. Please check the description box for the exact measurements. Umpisahan na po natin ang pag-crack ng 3 eggs. Saka natin ihalo ang unang piga ng nyog or kakanggata. Isunod na natin ang evaporated milk at saka ang condensed milk. Stir until well combined. Kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please do like and subscribe and hit the notification bell para maging updated ka po sa aking mga bagong uploads. Ihalo na natin ang melted butter. Half lang po ang ihahalo natin kasi gagamitin natin yung kalahati niyan mamaya. Halu-haluin lang uli hanggang ma-mix ng mabuti. Saka natin i-add ang sugar at ang salt. Paki-check lamang po ang description box para malaman ang exact measurements ng ating mga ingredients. And then add the glutinous rice slowly. Haluin lamang po ng maigi hanggang wala ng buo-buo. Pwede din po kayong gumamit ng hand mixer dito. Sa isang baking pan, nilagyan ko ng wax paper. Nag-brush na ako ng melted butter para hindi masyadong dumikit ang ating mixture. Pwede din kayong gumamit ng parchment paper or aluminum foil. Ibuhos na ang ating mixture sa pan. Pagkatapos nito, i-bake natin sa oven for 350 degrees Fahrenheit or 80 degrees Celsius for 30 minutes. After 30 minutes, ito na po yung itsura niya. Magbabrush po tayo ng melted butter on top. Saka tayo maglalagay ng grated cheese. Maraming cheese para mas masarap at mas malasa ang ating royal bibingka. Tapos ibabalik po natin sa oven for another 10 minutes. After another 10 minutes, eto na po ang ating finished product, ang Ilocos Royal Bibingka. Napaka-famous po nito sa Ilocos, lalong-lalo na po sa Vigan City. Kung nakapamasyal na po kayo doon, alam nyo na po ito. Kasi ito ay ipinangpapasalubong po ng mga turista. Napakadali lamang po itong gawin, kaya subukan nyo din po. Pwedeng-pwede ito sa mga parties, gaya ng birthday, fiesta, ganyan.
or kahit konting salo-salo lang po sa inyong mga bahay. Before natin kainin, tanggalin lamang po ang wax paper sa ilalim. Tikiman time! Ang sarap nito guys, promise. Namiss ko na kasi to, kaya naisipan ko na lang gumawa. Thank you so much for watching. Please do like, share, comment, and subscribe to support my channel.